Sa gudayan ng ti surat, iti kalmanlaeng nga pagkasaritaan ni Noel, kunanad to'y, idi kalmanlaeng. Idi kalmanlaeng manong nemi, tataw-tawagan nak ni Lourdes nga asawa. Danani kami nan alas 5 iti malem, panagruhar man iti opisina, ket taw-tawagan nak. Sinong batak? Hello? Abi nga masurong ka. Ket, urahim ko mahaming nga malpas ti alas 5 atap no saan na ka matisturbo nga tawagan. Amo matigas ting oras ket madamak nga gipakmak na gini gamit ko. Madam-dama kalpasan na ka nag-check out akton, rumarak ton ti opisina, mapanak ton ti garahe ti kotse. Iti kaadak ko man iti garahe ti kotse, garahe, so nagtawag mo di lang may timing it. Pasansya ka na. Sorry. Amin. Baka mas maladawak nga gawid, jabalay. Tapay manen, sweetheart, honey, sikapay nga babae, iti manadladaw nga gawid, jabalay. Ado awis ni Myla eh. Kat no awisan ka nga dinner date ta. Kani magbagam ko mo masapsapat mo saan nagwan ka ni Myla. Asin no tatadangarot nga patgamita. Jakit daw ni Myla, awis ni Myla, uno awis ko nga asawam. Siyempre, muna ni Myla nga nag-awis ng sika. Ganto nga pagarigan tapilitin ka. Asin no dapat patag, gayim mo no siya kasawam. Di ka nag-angaw ka sa Noel. Hanak agangaw. Kasi siyempre sikat kayat ko nga, adad nga pa-check Idit nak nga ta, kano lang uti pa nag-date ta. Idinto ta ni Myla ket nabayagan nga sangkam nga nagkita. Sige. Maramit ko napatpatag ni Myla nga siya. Sa nga po nun dita, sweetheart. Napatpatag ka nga amang asin numan dita, tasi ka nga ti asawa. Asawa manggang ganita, ket tampay nga baling ama. Dita ka di manin ti pagsinupihatan ta. Among lang aro din nga da diferensya. Sige nga natin. Tawagam to ka rin dahing, ibagam nga maladaw ka. Kailangan ko nang tawagan at masapa ka man nga gawid. At damat awis ni Dario. Baka ko namad ka. At awis ni Dario. Punta ka na pa panami. Bahala ka. Basta. Okay nga rin. Sige nga rin, Lourdes. Bye-bye. Ay, hapo. Manong Nemi. Jok Mariro, almost kaano din nagkasar kami. Ada 8 years min nagdindin na iti asawak. Magslasan ka mong naragsak. Tiga po naman nung ada diferensya na. Dinakmay ka ni ti anak. Idinto ta ididamo Manong Nemi, idisang kampay nga nagkasar, nakaragragsak kami, as in nga nakaragragsak kami. Talo nga tawen nga nagayon ayat kami sa kam nagkasar. Kaditi pa nag-asawa mi, kasi siyempre, kalkalay ka gumami ti anak. Idisang kami pa nag-asawa, ada idon mapaspasamak ka na kami nga magkonkontrol. Tadi na pala kaya tagsikog, tadi kampay nga ro tag-asawa. Hindi nag-asawa kami Manong, siyempre, saan nga nagtumtumar. Yung manipod umuna, may kadua, may katlo, may kapat, may kalimang anibersaryo, ti ay paragkalay sa amin. Tsak may lang mauray nga aginaw, tsak may lang mauray nga baga ng agdan, agdatagsinin. Ay nga nagpadpada kam nga nagpa-check up manong ni doktor, kat naparaknakan nga iso. Ni Lourdes tada diferensya na. Manipod mo tidin, Manong Nemi, kaslasaan kami nga naragsak. Agkanaid kami mat, siyempre na mailiwak. Tanapintas, ti asawak Manong. Oray lagsak sa gabi si tireknak no kasta nga arakupek nga agka. Awangatan ti kalalapsatan no saan nga ni Lourdes Manong. Nabiyag na giti mata na, kimampuso ti rupan na, natondiris ti agong na, narumpi na giti bibig na, nagbanglo ti ang sauna. Nagbintas ti sukog ti barokong na pang Miss Universe Manong Nemi. Nawas na ay dagiti nasipukel nga lupul. Map na kakamang digos kang kuha na kadagiti kakabarang agkik. Nagmayat nga karam kamang dagiti mansanas na.
Nagmayat pa yung kakanan manong naimi gabota special tipotahe nga daken kuan. Nagmayat nga sanapsapin no muna at nagmayat renggan digiti arang enggan asog ti asawa. Kaya bilis anak maten nga maikan ti anak gabota diferensyan. Lalim mamis maten ti sagawiso ti rikna. Mapilipili taklaeng no kasta nga mailiwak ket kahit ko lang agparaos sa kuna. Kinoray song naman ang nemi. Kasala para kayang kuha na kada umaten sa serbi, dagiti irot, ti arakop, nga subad, ti arakop ko ken kuha na. Taon sa serbi manong, ti pa nagkanaig mi, tadi kang matmadan ti anak. Mga dabkam kumama nung nemi ng jak kayat. Palubusan nakbet manong nemi nga mangsikog, iti sabali nga babae, ngayon asinot mayat. Adot mayat dita, nga masikugan. Ngayon di namat kayat, ngayon tayo di anak na kanya. Nagalastikas di manong, di ba? Aging ka kastoy, masansa na kastoyan. Pasare saan kami nga gidang kaagawid sa Jabalay. Pasare madadladaw isuna, uno saan nga siyak, katsyak di maladaw. Pasare agpadpada kami nga maladaw nga agawid. Nga nakasta, nga kaida kami, agpadpada kami nga nakainom. Kahit nilatan ti maturog, awan tulatan. Ni ay ni oy, awan pakibiyangan itong galmay sa. Nasi nga, ti pa naglaglagip ko, anong name asid ganak ni Dario. Partner, di ka magabid? Aman. Di mat awisan na kaya? Awan pang awisan ka. Yung bambar ko nga, min kini Lourdes nga awisan na. Awisan ka. Nutoy. Sige papananta. Inta iti video okay bar. Inta kanda. No, anta kursunada mga itable. Di mga itable ka. Di pala jak pala gawid. Di pala ni bakit kumati. Kaida ko no tagikwa eh. Kaya sa Serbina, di mo't mapututan. Kaya no naagak ba't na GRO. O mo't sabali nga urantak no di agparaos. Di pala nga rin bakit ko. Di uminom kaya, nagkanta ka lang. Yung di mo kaya, saan? Sige. Yan tanga, malado man nga gawid ti asawak, di malado ako man gagawid. Okay. Magkarden. Dumagas na pala muna dyan balay. Sa tanto mapanitibar. Nagpakada ka ni misis mo? Palubusan na klata ni misis. Kursunada. Napipia pa kini Dario manong name itaduan ti putot na. Imuno na kang paidi nga nag-asawa. Ngamisuna. Tain inauna ti limang katawan na ngam ni Dario. Nga magkabarkada ka manong. Mani po di Disembre ka nito opisina. Agkainuman kami. Agkaistoryaan kami. Uwan manong name. Adamat kayo dito ka-opisinaan mi, manong name ngagkursunada kaniyak, ngam, matibalasang ka na kwada. Puro saan nga virgin. Adapi naganak abalasang sa adabalo. No way. Naginom kami nga rod ka nagpulutan, ka nagkanta, ngam sangkam nga nangited table, manong name. Pinitagring sa cellphone ni Dario. Pare, emergency. Intara ni bakit ko di inaudi mi? Ha? Di inaudi nga anak mi. Intarahin na sa ospital. Tapay. Nag-bling. Ito ka nung pala bigat eh. Banawa naklata ka rin na. Kasi ang tulabas si tagbayadan. No problem partner. Sa ito tagbayadan. Alang ka nga rin sa ospital. Sabay kumatasaan nga ma-dehydrate di anak mo. Kung nga rin. Masabal nga si kasundi tuktok so na. Sige nga rin Dario. Okay. Magidaw-dawat ak nasabi ko mata nga awan ko madaka sa mapasama kiti anak mo. Inikitak ti oras aluson sa ni Trabi manong name nakawaluak na beer. Kamsak mat kiti una na barta kata. Numana nagkantaak digad may isang aw ko di ara. Hindi mapana kung manong name iti nakay parkingan ti kotsek at damay sa nga babae nga nakasanggiri ti kotsek. Nakaturo Ryan Hey, mabaling ka ni Miss Beautiful nga
lisyem ti kotse. Dita nga luktak. Dita nga agluganak. Naglisim at manong. Saktikit kitahin na. Kinitak, hindi mailokat ko tiri daw ti kotse. Napintas. GRO? Yung mga paedad turuwaro. Ilayat kong daglogan manong na may nagtiman. Sir? Wabay. Mamalang ti makilugan? Makilugan ka? Ado nga ti mabali mo pagluganan na. Ado taxi. Mabuti nga klugan ti taxi. Ado lagi ti rapist nga taxi driver. Hawang ba ta? Si Kamet. Di mo kaya ti taxi di. Tricycle. Ado daman nga dyan kaya ti tricycle. Kasi ka rod. Hanak ka rape. Nakainumat. Ang mga no. Sa mesa, napintas ka. Awa nga tamit na ramidam kanyak. No, saan ko akayat? Gawin na, gusto to ka nam. Awa marami din di lalaki no saan akayat ti babae. Ano kaya tinaga mo? Lily? Apay kag may mesa ka ti kasto nga lugar, ti kasto nga oras. Ay, mabit lang nga ron. Ha? Daloktak dito. Bit lang. Di ka dito, maya. Dito. O, na, lugan kan. Naglugan kan. Nalangap ko manong naming nga. Slagat lang at. Imus ko mga nabanglo. Niragap ko matla 3,000 na paniti pag luganak nga yan ti Manubela. And then, nagap ko, yun ko manong naming di aircon, kalpasagan na pandar ko ti kots. Tsak pala daw ko sa pinataray, manong naming daw raik pala nga lamiis. Numan ang talyawa kisuna. Pangitulod ang karot ken ka? Sir, panagkunak ket baknang kayo. Hamet. Sumara ka katulong nyo, sir? Ore libre? Basta da pagturugak ken panganak? Apay nag-stoy ka di lugar yo? Di balayo? Panggap na kaming ngaramis sentex human kanya. So nga nagtraya ka naglibas. Awang pati naalak nga arwatek. Hanggang mabaling nga yawid siya balayat adamat katulong min. Garga. Maganda rin kung sekta intan. Diyan ka mo manong namin sa dinupang panak. Ada ba lang nakalukat manong naming convenience store in Paradak manong naming ti Kodsek? Dito na pala ang umayagan tagkapeta. Saan la ko mga kape, sir? Tabay, hagapin na kan? Hanak pa ng rabi. O sige, dito tayo lang din. Dati siguro makan dito. Makan. Nag-order ako nung name di para kanyo kaya kuwana kanin na siyakit kape. Manay na ito yun. Mangang ka. Hanggang babayin. Ha? Kain lang ang kain. Huwag kang mahiya. Kain ng kain, walang hiya. Parang bahay mo na ito. Pasensya ka, nangangako lang ka na. Okay? Okay lang, sir. Mawatak na. Huwag nga yan. No, di mo kaya itong dagsubli, di balayo, gamot dagas ti panggap ken ka tagsyuman ken ka. Paparam nga ro din. Sumurta ka ro ken ka, sir. Umayag sa di balayo, katulong, libre. Ada nga ro katulong, men. Kati, nahayon ako nakatulong yun, Sabat nga ro mabaling nga duwa kayo. Ako kaya, at arwatem, hawan sir, awan na itaray ko. Pagsukatam nga ron. Kamu, pagsukatam ti panty, kada bra.
Kahit mo sawan hanggang susukat. Gara-gara. Lipas mo tumanganta. At pagkatangan dito eh. Gumatang tatarawatam dito eh. Ha? Dagiti gamit mo. Shampoo, sabon, toothbrush, toothpaste, anapay ito susarem. PH Care. Gusto ka? Anat PH Care, sir. Siguro. Ang kapay ko susar. Anat PH Care. Pangdalos dita. Ha? Pagpaupaw? Muna to man? 19. Adanubi man? Awampay? Di awampay padas mo. Awampay ha? So nga nga kahit na diyak siyumang kanyak ni so kanot umuna. Swerte amiten. Ang barakong pato. Sinangot kahit mo pangindatan. Talalaki ng patpatig ko. Wala da asawa nan. Anya kahit mo sa sir? Noon na inlabak nga rin ka ngay. Ang damat asawa mo. Da asawak ng hanggang madaan di anak kabuta. Ada diferensya na. Anak-anak? Kahit mo? Kahit ko pa ang di aksyoman kanya. Basta, kahit ka? Kahit ko, sir. Nainlabak ba't ka? Nagwapo ka? Nagsihat ka? Kaya magad lang mapaspasamag dito lubong niya. Diyak namnamaan nga dumatang ka itibiyag ko. Ha, Lili? Ore kanyak, sir? Diyak manamnamaan nga kasken ka. Ti ko makauna. Kaya nagnanayon to. Kaya't mo nga talaga. Kahit ko Kahit ko pa yung diyak siyuman kanya. Sige nga rin, kasi terabidin ta, ha? Gumatang tatarawatem. Kalpasan na. I-check-in ka ti hotel, ha? I-check-in ka ti hotel. Manong Nemi, 19 years old. In-check-in ko ti hotel. Ngimsak bay ti amin. Napang kami ti banyo, tapno di kastakit pagdigus. Dadaangot na nga nagatlangat manong ni. Nagdigos ka, ha? Ha? Sikat mang digos ka niya? Nagdigos na nga to, ha? Sir? Di mo kaya? Sige ka tayo mantarwatem. Tadamatem pagsukatam. At ginatang ko nga panty, bra, short mo, sando, arawate. Ikatam amin. Saan nga nagpabain? Allah. Nakikita mo. Ngayon may awan ti pagdanagam. Saan ko palang igaman. Agat lingit ka eh. Kasto na ngamin tiyataray ko naglingling etak. Ay gasta. Di seke. Aguyosak na na. Nakauyosan mo anong nagmayat. Nagpindas ti purumati pamagina, virgin na virgin. Oh, nagswerte ka na yan, Noel. Inaksot ko matender watak manong namikit kastoon kigtot na hindi makita na ti kubra. Hay! Ang kagbuteng. Ano na ito, sir? Nakauyo-uyong matilangana. Apeg kuti-kuti ako na. Tenglam namin na. Tabnang ang kuti. Tilawam. Tilawam. Igamam tapno sa ang kuti-kuti. Tilawam. Kastoy. Ala. Nagbara. Nagtangka. Kahit mo kanin. Kanin? Madaman-daman to. Agdi gusto pa nga to ha. Inyon kundi shower manong nami kat naging narakop kami ng batog iti danong. Nangala ko ni sabon manong nami kat siya kunti ng sabon iti rupa na. Iti tenged na, iti kilikili na, iti barukong na, iti salang na. Allah, kaslasanak pala mamati, sir. At daan akong ti boyfriend nga di na oras. Kadagkadigos kang payen. Sabsabunan nak payen.
Sikawat yan, timang sabon kanya. Iti barokong ko. Sige. Nagmatyo ka, sir. Apo, nagmahit nga tan. Dito yung pangababa. Dati kubra. Sabunam. Nakaoy-oyang ko tila ko ti. Pagkulkuli pagpag. Agaluwad ka. Kaling ka tumadamdama. Sabunan ka pa ilaeng. Nadigusen. Sika kubra. Ini nakabuwalnas kami manong nemi nagtugawan iti sangwanak ka nagparinto manggit insak mo na matante kurbra ng ibagbagan. Oh. Manong nemi ibang iba nararamidin met idi ni Lourdes dito hingam sa bali dito nga babae. Nagmayat din inot pa ng kinikinit na manong nemi. Lili, sikaw lang ko man tinagbaling asawa. Awan siguro ti diferensya. Pututan ka sa nga dosena. Kadga po tatalaga kasladyak matered tiriknak manong name iti nagmayat ti panang mulmul na kana panang kinnikinnik. Inuksot kon manong name iti kobra sakot patakder inamalak digiti lips. Nagmayat nga na naman digiti lips. Sako isarek ti dilak ket amo na matnut-nutan. Oy manong. Kaya may isa nga nakulap ko manong name ket tinapaya na ti mansanas. Ti may sakit mas masahyan. Iti yung pabak na bibig ko iti tenged na unahan. Yung padalan ko manong name iti dilak, ti dilak ti tenged na kinit ko ti pidit. Sir. Sa iti makadanon di kiti bibig ko manong name kadi kiti duwaman sanas na nagmayak. Nga kirab-kiraban ko na. Kasla kadakkel ti gwapul nga natangkin manong. Sir. Noel, tinagan ko. Noel. Sir Noel. Sir. Nagmayat, sir. Sir. Impababagpay manong name. Kading ngatok ti may sangasakan ako. Yung backlight. Nagmayat ti panang pirit-pirit ko panang kinnikinit ti perlas nga datatuktok ti ruangan ti kuweba. Pinadas kong inkurikor manong name ti dilak. Makikikano iso. Sir. Nagmayat. Makikitinak panang idurudor panang sukit-sukit panang napilit nga mangisarak ko manong name ti dilak. Sinakroy ko ni Suna anong naming enruar iti unek ti banyo kat napanin kami ti kama impaiddak iti kama. Ito ikon manong naming entuloy nga dinigos si Suna kanagidag kakabara nga get. Kanagid bibig na titenged na iti barukong na saak manin adamanin iti nagbaitan di kiti legs. Binalbaliwak manin manong naming apinadas nga insukit-sukit. Nga inkurikor ti burdong ti dila. Sir. Hanga kaya tayo dilam, sir. Data kubram kaya na. Kayat mo ka di? Kayat ko, sir. Nasakit ko na dang ananusa ka. Basta kalpasan ti sakit kat nagmayat ko na medyo narapis ni Lili manong name islim ako nada. Iso nga dati ko nadang Kim Martin na yung pisti-ping-ping na yung pangatidugan manong name tiko. Dapat gumana takon manong name pinagplastar ko nga na yung bag sa ko impilitan nga in rusod manong name ti kubra iti ruwangan ti kuwe bakit ko na naurila na natuk aray sir. Aray niya pa yung arod manong name ti mabalin ni Lili. Kat talaga nga rimsuuden, nanakruuden manong name. Adan, tipong to, ti ulo, ti kobra, iti uneg, manong name, kadagdak-dakiwasan. No, mampay sa nga si Mark amin manong tapangatid to,
Yamin pilit ko manong nemi ngayon pan amin idi ta saanin nga sakit na sa MT Marikrik na nilili. Oh, oh, Sir Noel, Sir Noel, kastigaya, magmayat. Oh, Sir. Orek la kinaret-katan manong nemi nga naipakat ng pati pagkatidugan nga kukuna manong nemi tibukod ko. Uy, napanin ni Suma. Iti may kaduha, manong nemi nga mapanak manin ko na pasabat kong direk na. Kahit kas na una, hindi pa nang kayat-kit itong galmay sa kada kami nakapapaw. Nga kasla na pes-pes-pesen manong nemi ti kubra. Kasla kumagat manong nemi ti ruwangan ti kuweba. Kasla agrikat. Kat mapan nakunkunutin manong nemi. Nabintas, napasamak pa iti na minsan kadadadamanin. Nang runa kat isumatin si mublat arim mabaw kanyak kat tinugawan na. Nagmayat, kendak balipatan dedi nga rabi imana. Talamint lupa yung sakbay nga naturog kang. Tawag nga tawag ti asawak manong imbag ti silent ko. Dati makaringak ti parbangon, kinitak ti cellphone ko. Nagaduang miskul ti asawa. Kado text na. Ayan mo, apit ti ka nagawid, apit di mo yung tawag. Ayan mo, timawag ka kadadaryo, imununawag nga nagawid gam sika. Apay, awang kami dito balay, ayan mo. Nagsasarunong, sangkon ng basbasa kaya ito. Kaya pa nag-di banyo, manunaymi, nagdigos. Iti rumarak di banyo, nakabahon ba ni Lily? Lily? Sir? Sorry ah. Mabig so sorry ka. Ada asawak. Amo ka. Ngayon ko naman nga awan anak mo, kahit mo nga anakan ka. Anakan. Kahit dumaanakan ka, kahit mo sawan, dito mo kanyak na anak mo. Ha? Magkita mo kayat. Ado dito dagiti mayat nga anak ka. Ngayon di namat kayat nga ito di anak da. Di anak mi, apara kanyak kan para alti asawak mi. Sino kung mo til babae nga laglag o nga mga padawat ti anak na alaman. Abing nga kahit mo ka maanakan, na di ka mat may kasar, mo na makadin na. Kabali ah. Basta po suportara rak, aging gana nga di dumakal ti anak ko. Inang man nagdigos. Napamot nagdigos mahalo. Hindi makadigos. Ni akit. Mayat manin tirik nak manong. Ni akit. Impam mi manin narik. Namigat kami ti restaurant manong nemi kalpasan na dinamag na. Pangipanam nga rodin kanyak, sir. Diyak kahit agawid sa jibalay mi. Dinakmat kahit nga lang jibalay yo. Malaksit ano da pangisar kam kanyak nga katulong. Gusto yan. Ipangkati may isang apartment. Katsadya ka nga danunin. Pag may sahak, anong orti obrak? Ag-apartment ta. Sa kanto isapulan ti pagtrabahoan. Ag-live-in ta. Kabit na. Hindi mo kaya? Nyakart mabalin. Kadadamat asawa mo, hindi ka nakakabit na. Sige, kayat ko. Basta, umiyang kakanyak na yun. Hanggang mabalin na. Ano nga, Rod? Kasi nagawid ako madala sidong di asawa. O, dagasan ka, dumagasak kang iti rabi. Umayag makipang rabi. Sa tag kuha. Sa kagawid ka naman. Una saan? Umayag kasarong kahalan ti aldaw. Yung nadatrabaho mo, rabi. No day off mo, kat day off ko, di agpaspasyal ta. Ay, napimbitasan na ang astoy. Nagbali na akabit. Ngam ti babaiyan nagtaksiyumang kanya. Huwag no. So, okay, sir. Mayatak sa nga sitwasyon. Because I love you. Talaga? I love you. I love you too. Oh,
Magpaiso, sir. Ado nga palutpot kanyak manong name ni Lourdes. Ngam sana ka nagpudno keng kuan. Ano kas maganagaman tagpaipaso, ano mabalim mo? Di kahit nasa wen. Inamin mo. Diyan kahit ngaminin. Ngayon na panunutom, kaya paipaso kas pagarigan. Ano mabalim mo? Kino dahil nga babae nga kabit ko, gimagbagam, kini sumakidad kanyak ti anak. Noel, awang kasat nagtulagan ta. Di ba idurduron na kamang pututat sa baling ang babae? Ure nos din namat kahit nga itad kang kat anak yo? Ure na. Basta ada anak ko. Kasla mulay bagbagak agsinatan. Awanting bagbagak Lourdes ng agsinata. Ano nga ta kami na pimpinas no kastoy? Awanti bibiyang mo kanyak no may panggap no ada karelasyon ko nga babae. Tawang matibibiyang ko keng ka. Ore, makirelasyon ako ba sa balil lalaki? Kaya so kayat mo. Abi ka din nga saan. Tapno da pambara ka mangisina keng ka. Kaya tapno maanal di kalay sana. Kaya na idarom kayo. Kaya di kabit mo. Bahala. Nobel. Mga asim. Saan to ka mga agsina? Kat saan ta matagsina kat? Agawid tak no kayat ko. Balay ta nga doon na ito. Agawid ka. Agawid ak. No saan mat. Saan? Awaw matan sa serbit pa nag-asawa ta no kastama na sitwasyon. I'm sorry, Lourdes. No idi, kaya idurduron na ka mga ramin. Kaya kahit nga ramin ang tawang pinasaraka. Nga madadagdag nga ng babae kasta? Makita kayo lang. Maamok lang na sa dinot nang ipanamiti dahil nga babae makita na. Kalbot, pungot-pungotek. Inasapulak, tipagsapulan na manong name ni Lily. Siyempre ka sales lady ti may isang department store. Stay out manong name agawid ti alas 6. Umunanak pa din agawid dito apartment ng Ibisona. Kada dari kong daway manong name oris ang sangpet na nagumaratak matlang agawid isidong ti asawa. Mapasamat ting kampanagkaraing. Uno saan, ipambarko iti asawa ka mapanang agjaging nga mapanak tumatlang iti apartment nga ayan ni Lily. Tinaktako ti amin manong nemi tijak kayat nga maamuan ti asawak na sa dinot ayan ni Lily. Tamangan, nababasamak ti panagpangagda. Aging kang ibagan manong nemi ni Lily ang dadagsenin. Kinuyog ko nga napan nagpa-check up ket positive manong. Inresetahan ti Doktor Isuna. Iti vitamina kenda dumapay kasapulan. Kaya di adan na 5 nga bulan ti sikug na nagpa-check up manin katimbaga ti doktor nga maselan ti amin. Isarti mo langin ti trabaho, misis, tagtalan ka na tagbalayo. Ay maham mo libre patang ati, ag-exercise, tapos yung stakit, saan ka gabal? Saan na nga asawa isunan, doktor? Ay, sana yan. Kastaghaya mo. Sige. Dajay, hanggang nagtatrabaho pa lang nga ba tamasela? No? Nagtrabaho ka tumad lang, no? Adan na 3 bulan ti anak mo. Palubos na po. Kasta nga matimbagak kinilili manong naimited ko amin nakasapulan nyo. Nagrigat ng ortek may mesod to yung awad umbrana. Agbuhay ka TV. Wala saan ka nagpaspasyar ka. Kayat mo? Di alangkat ka duam? Kasweldo at? Kulangin. Ay baklangin dito ti ading ko. Sino? Jakabsat kong hinaudi. Napialangan da kaduak. Nang runan ito naganakat. Amuna ka dito mo? Hampay. Tumutawag akang kuhana. Ngam tsak ibagatayan ko. Ngam nagtulag kami mapangkualain. Noel, saan na kami nga baybayan nga ginaa? O mga numaamon ti asawa mo dito, ikot kastam, basta lang tabaybayan ako. Nagbaling ka nga napatpatig ng ti asawa. Da kayo nga gina.
Ikasanon no, mga ramit ti mamuspusan tapno ribukan na ta. Awan ti pagdanagan. Kabilang kang ilaban. Wala na maspasama. Basta ha, sa mong idayo kanyang tiyanak ko. Kapag kumain idayo, ngayon saan ko mat nga mapukaw. Hangkong itad kang anak yu ti asawam, diyak mat mapukaw, kandi ka mat mapukaw. Sige. Sasarong karang kailataan nga ron. Panahawang ngamin ta asawa mo, malat alak na. Isina mo. Narigatan manon na nilili ti ba naganak na. Nagbaling nga makariribo ka. Kat saan ko nga may libak pa ito ay manon na kinin Lourdes. Nung at na problema, ibagam. Tamatulungan ka. Abay, magbagata ka saan ka sumsumrak ti pisina mo. Nga sila datay, adang inga mambantayan. Maselan ti panaganak na eh. Sino? Dahil napututak. Napututam? Nga saan nang tumat nga itadkan ka? Ti anak yo? Hanga balik. Ori din itadkan niya. Basta din ipaidam ka niya. Sino nga yung datang mabay ha? Lourdes, ipagpakasik ka. No talagang iba't patignan. Sama ko mga ribukat ti amin. Imbes ka di nga tumulong ka. Iso nga ron, nga balsal sa lutsuting na sino, kananyat problema, tulungan ka. Narisko ti panagpas ngay ni Lili. Nga datatsam ko ang makatalnaan. Iso nga nangalak ti dib ko, nakkel, tapno, mabantahay ka suna. Just in case nga, sumagin di pa nagpasikal na. Kasi wala pa sesaryan. At yun kami datang, akong pagdaragam ta sa anak agriri, tulungan ka. Napanugot na manong name ni Lourdes kat napang kami iti apartment. Nagigtot ni Lili di makita na nga takadua. Ha? Isot asawak ni atem nga Lourdes. Lourdes ni Lili. Kumusta ka, Lili? Diyan ka mo ta. Baka numatayat. Numangipas nga iti anak ko. Kung numatay ka, ako magdanagam. Dada kami umat kaniya. Noel nga mga sikaso ti anak mo. Ibilang ko pag nga nagtawad ka niya. Ha? Nung sabat nga naman balik nga matayat. Masabalag biyag kami nga gina. Uno saan ka. Kaya ko pa nga ti anak ko't matay. Basta saan ka matay. Lilisa mo kumasawad ita. Kinunak manong ni. Dapat patig ti anak mo kanya, ng siyak. Napatig ka nga doa. Napatig ka nga doa. Sinabat patig ka na kami. Siyak mo na ti asawam. Uy, sung batam ti salutsun na. Sung batam Noel. Napatig kay amin kanya. Ano ya? Napatig kay amin kanya. Napatig ti asawak. Napatig kay nga ina. Nga numabalin, may mesa nga balitayan tayo. Ano takulam, Noel? Tadi mo ka di kayat, Lourdes? Kasi naman lang rin, tamatan. Duwa nga babae, ti may isa nga lalaki. Kito man. Sa una kita tao, apay kita tao ti panunutan. Saan ka panawan? Saan kumadabaybayan di kita gina? Ang mga nibagamat nga sakti paraw aware. Kat nilili ti parada na. Muna ti ka mataganak. Huh? Tsaka ito mapasamang ti kata. Hindi aganak manong nemi nga talaga ni Lili pinasasaryan ko. Na talaga nga marigatan. Lalaki manong nemi ti anak na hindi pa ilang 7 months kat amu ko nga lalaki ka ba ito nagpa-ultrasound. Naipas nga ni Noel Jr. Nakasalsalo na at ngobing. Bantayam. Ha? Abi bantayam ko ang kong anak. Bantayam. Kunak man ano. Sige. Bantayam nga ron. Pamanam nga ron. Inakitayan nun at napasama kinilili. Matay ko ma. Ano to ka lang? Awan. Nangig ko. Nangig mo malagay. Maping sa usod ko ba lang? Matay ko makumam. Kunam.
Awan, di ba kasta? Doktor, kumusta ni Lily? Ina. Kasapulan at pagpapisa, narigatan. Agbaod na pala dito siguro to 3 days. Arami doon ng amin, doktor. Tapno, makunamat lang makalasad na nga gina. Awat ko na agad. Kasapulan lang pasublin ni Lily, napukaw na pigsa. Hindi babaling ko nakasalita ni Lily, Manong. Kumusta kan? Sa anak pagayam nga na tayo. Si bibiyag ka. Ti anak ta nga ron. Nagwapo na lungpo. Madamdamatam. Paalak to. Tamno makita. Nagpapigsa ka pa lang. Kasi nung nga rin no, dududwa kam di apartment. Iyawid kan sa di balay. Hala? Ididan na yun, ti asawam? Kaya't nga ko ba ni manang Lourdes, kasalita. Kaya't na na dyan. Sana ka magpagkit ka dan. Inton mabalin nga ro din, sinutong arti ka idam. Di ka idakay nga to may ganun. Barang na saan ka ngagpangit. Nakasagana ka kading, nagbaling nga may kaduang asawa. Nakadin nata tilagal nga asawa. Basta lagi daon riri. No, sige. Nagdadin natin nga talo. Upat ko naman. Ay, upat. Ramang ka ni Junior. 5 pa ikidi. Ni Inday. Tulong tayo. Kasta nga rin tinapasamak. Idiyawid mindig idagin naman. Iordes na nangoba kini Junior. Ta siyempre. Mail-ilo na king isuna. Nga madan ti anak. Imay matana, di kita yuso. Di kita ususera, kada ususero, barites, kada bariko. Ay na. Duha nga babae, iti ba isa nga lalaki, iti ba isa nga anak. Kompromemeten manong nemi di sasalitain na. At siyempre, manong nemi manugot ti asawa, nga iso iti mangdalagan. Ken mga sikaso manong nemi keniya Lily. Ken nayat unay manong nemi nga mangdigos sa mga iwan iti anak mi nga talo manong. Ket siyempre iti kabaylanan siyempre ni Lily ti mga sikaso ti anak mi adadang isuna. Nagsublit manen ni Lourdes iti pisina kastaak mo. Sumangpetak dito balay, manong nemi, di anak ko nga dagos sa pulay. Ubaek kisek, sa ako kisa ni Lily. Ala, makita na tani, maate Lourdes. Sabi ko, mabalinin? Oh, baya, manong ang bulan. Talo ka no, may sala ang bulan, mabalin to. Apay nga siya kumakit at damot yung asawa. May mayat kang ti asawa. Manong naimigas labainen ti asawak ti bagbagina. Ket kunana kanya. Ana, da kayo ti pumanaw ditoy? Uno siyak ti pumanaw. Ana ti ba? Apay kung mga pumanaw ka? Nakaalalas nga ron. Bayam, tanyaman nga sa uwan na giti tao. Uwan nga basol. Basol kinapod Diyos, kamangwatan ni Apod Diyos ti amin. Sige. Kuwang nga ro din. Awate ko na dyan, na kanyak sa dyan, Australia. Ano na? Inakon sa dyan, Australia. Awate ko na dyan, pagbagada nga trabaho sa dyan. Ibagbagat ka sinsing ko. Tapos sa dyan ako. Kasalwak nga ro din. Kanadaman ni Lily. Sika nga ro din. Tinakong makarirukan. Among kadaking kuha na tiraksak yun. Adda kinilili tragsak mo. Gusto ka isoda nga gina. Di kas lagsinatan. No kahit mo to, pa-analytical life sa ito. Baka mo ka to. Basta inakon sa job road. Kaya't naman pa isang kampay nga nagkalay sa akin ni Lily, manong naming arig na agasawa kami. Uwain,
Isuda nga ginat sang patak dito balay no kasta nga gapok tibsinga. Isudat liwliwak inspirasyon ko pa nagtrabaho. Aging ka manong nemi nga nasarakan dante ayan mi nasarakan ng ti inana. Nasang patak ti inana tinamisan nga panagawit ko. Inyam amuna kanya. Ay sir, numabalin na kumakit. Saan mo kumang iparit nga sarong kaharak na gitagina. Ti anak ko kinti apo ko. No problem nanang. No kaya tiyo, nalawam ti balay. Dito yung pagyanan nyo. Ora kat duaman sa ti kabsat ni Lili. Uwain, dudwada. Kahit may kumangarod na panawan ti may kaduang asawak na naranggas. Panawan yon. Ang mga nadya-adyan ni Lili kat isunto pa pagpanamanin nga ramisan. Uwain, panawan yung di asawam. Tagdaid kay tuyen. Tada ka ka mga iwan kani Junior, tagbasa ka no ni Lili. Agyaman kami no kasta Noel baro. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi na daan kami ti talo nga anak kani Lili kalpasan manong nemi nga nakapagturpo si Suna. Takayat na may trabaho. Babayan kayong kuha na, tinulungan na, kaabsat na nga nagturpos naman iti kolegyo. Kat kapot at damatan na pagtrabahuan da, kada damatan pamilyada, ni nanang nga katugangak manong nemi tinagbati dito'y balay. Taisot mga sikaso amang tulong iti asawak para kadag talungan nakbi. Mga opisina ka mga duwang agasawa, asawa ko nak, tawanan ti komunikasyon mi kini Lourdes. Wan, katimat katugangak, isot ti katulungan di kiti anak mi para itinda panagbasa. No, mapandag basa kat isot at mangkuykuyog kenkuan. Awanin ti sa pulak pa'y manong nemi kalpasan nakiasawa ak iti saan nakbat nga naikanti anak maglagi din dadimteng ni Lili na iso iti nang silpo ti biyag ko nga nang tedda iti pakatungpalan tarapaap. Arapaap nga madaan tinatalinaay kanaragsak nga pamilya. Adaan ti asawa ken talungan na. Dito nga ron ti pagkasalita ak manong kadagyaman naglaunay iti anos mo nga nang ibasa kahit sabi ko tadamat na ibating nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program manong and God bless. Tuoy nga dagyam nga pagaya mo Noel. Thank you ken ka Noel, thank you pa nagsurat. Thank you mat kadagiti naruway nga nagbuya. Salamat po kada kayo.